Even the man who has everything would be so happy if you would bring him love on Christmas Day. No greater gift is there than love. Pana ng simbahan ay nagigising na at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Gising at magbangon, tayo'y magsilakad at masiglang tumuhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nang gigising upang tayo lahat ay manalangin ng bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Nyano family and Love Radio family for welcoming the graceful family in your home. May this Christmas bring forth joy, peace, and love today and in all your lives. For the Lord is with you in goodness and love. May His light shine out in your heart. Merry Christmas! God bless you po. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.